Hello mga kaibigan, at ako po si Jordan Prado at nandito po ako upang i-share sa inyo ang 3 pinakaimportanteng bagay na dapat nating malaman at gawin. Ang una ay, dapat ibigin natin ang Diyos. Ibigin natin ang Diyos dahil Siya ang Diyos na lumikha at gumawa ng lahat ng mga bagay na ating nakikita. Ang ating buhay, ang mga paru-paro, ang mga bituin at ang lahat ng mga bagay na ating nahahawakan. Kaya dapat ibigin natin ang Diyos. At paano naman natin iibigin ang Diyos kung hindi naman natin Siya nakikita? Kaya ito yung pangalawa na dapat natin gawin. Gawin natin na magbasa tayo ng Biblia. Basahin natin ang salita ng Diyos. Kasi sa tuwing tayo ay nagbabasa ng Kanyang salita, malalaman natin kung papaano iibigin ang Diyos. At pangatlo po ay dapat manalangin tayo sa Kanya. Manalangin tayo sa Diyos kasi Siya ang nakakaalam at Siya ang Diyos na kayang gawin lahat ng mga bagay na ating hinihiling. Kaya ang una, ibigin ang Diyos. Pangalawa ay magbasa ng Biblia. At pangatlo ay manalangin sa Kanya. At itong lahat na ito sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Yun lang po mga kaibigan. Salamat po and God bless.